So, okay na ito guys. Luto na siya. Hindi natin patingin ito kapit ang ating guys. So, ayan na siya. Ibang Ron Channel. Subscribe. Seasonings, salt, pepper, garlic, onion, alokbati or kubay, bulaklak ng kalabasa, and may karne tayo, meat. And sineperate natin yung taba para gawin nating mantika. Mamaya siya ang panggigisa natin. And pinakuluan na natin yung munggo. Medyo malambot na siya. So, let's start na po. Painitin muna natin yung kawali bago natin ilagay yung mga taba. Pag once na mainit na yung kawali, pwede na natin ilagay ang taba. Ay gagawin nating mantika. At ito ang sinasabing igigisa natin siya sa sarili niyang mantika. What? Antayin lang natin na hanggang sa siya ay magmantika. So, ayan guys. Makikita nyo siya na nagmamantika. Nagmamantika na siya na. Ayan guys, nagmamantika na siya. Ayan guys, marami na siyang mantika. So, ayan na yung mga mantika niya. At marami pa siyang na mantika yan.
So, nagmantika na siya. So, pwede na natin ilagay yung So, binawasan natin konti yung mantika niya, guys, kasi sobrang dami ng mantika. Binawasan natin yung kanyang mantika. So ilagay na natin ang bawang. Set aside lang natin yung karne, yung taba. Ayan, guys. Yung bawang. Okay lang naman na nandito na yung taba kasi para matunaw yung mga taba-taba nito. Yung bawang, hindi naman ito matutunan. Bawang. And then ang sibuyas. And then, yung karne.
So, okay na po guys. Luto na siya. Hindi natin pwedeng i-overcook ang ating gulay. So, ayan na siya. Luto lang siya. So, thank you for watching. Hindi natin siya pwedeng i-overcook.